Yun o, kamusta mga kapot-pot? Paalis kami sa Batcave. Si Sir Ronnie. Good morning mga kapot-pot. Ito May- na po ang ating sitwasyon naman. May iwan siya ngayon dito kami. Hindi, sama ako. Ha? Sama ka ba? Oo. Ngayon na? Asin ngayon na rin? Hindi, maglilipit mo na ako. Oo, yun nga. Hindi ka namin Oo. Alis kami. Galing kaming ride kahapon eh. Tapos, sobrang pagod namin. Hindi na namin nagawang umuwi kagabi. Tsaka malakas din ulan. Kita mo. Basa oh. Sobrang baha rin dito kala Sir Ronnie. Kaya kagabi, pagkatapos ng ride, kain, tapos pahinga. Tapos tulog na rin dito. Nakita nyo yung mga damit namin oh. Si Charles, si Doc, ako, tsaka Sir Ronnie. Ay, si Sir Ronnie, si Sir Noel. Yan, tsaka si Sir Noel. Ibang brand. Lahat kami, damit namin, galing kay Sir Ronnie. Commando style yan. Pinaka the best. Tiger beer. Bangis ng Bangis kaya. talaga ito. Totem bike. Totem bike. Mars Kingdom. At higit sa lahat, Go with drinks. Yung t-shirt mo. Uy! Approve. Mayor! Salamat, Mayor TV! Shoutout kay Mayor TV. Salamat, salamat! The best! Ayun, so alis na kami dito, kila Sir Ronnie. Baha-baha. Uy, lalim! Ang lalim pala. Master, tuloy na kami. Maraming salamat. Tayo dun eh. Papadwas na ako ng mga 10 minutes. Kitang-kita yung bakas ng pagulan dito kagabi oh. Basang-basa pa yung kalsada. Tsaka itong pangalan kila Sir Ronnie. Yung baha dun mataas. Kaya nga rin di na kami nakauwi. Dahil syempre pagod na rin. Yung pag-uwi namin kagabi galing sa ride, kahit pa paano medyo tumila yung ulan. Pero pagkagaling namin dun sa destinasyon namin, grabe lakas ng ulan. Grabe ng padjak namin. Ano oras na? Basang-basa kami. Tapos gabi na, malamig, maginaw. Time check, 6:30. Nang Kaya gabi, alas para pagod din madilim yung na. ride namin eh. Pero kami pinuntahan sa Bulacan na hindi namin napuntahan nung quarantine dahil sarado. Eh binuksan na. So okay na, ang ganda. Ayun na naman, banda rin sa unahan no. May baha na naman. Yun, napot-pot na. Naalala ko tuloy, hindi ko pa nasasabi ang matandang kasabihan. Ang kasabihan ng mga Kastila, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Ito nga pala kaya Sir Ronnie, dito to sa Balagtas, Bulacan. So ganyan ang naging kalakaran namin netong mga huli. Kapag north ang biyahe namin, ang pinaka-headquarters namin dito kay Sir Ronnie, Balagtas, Bulacan. Diyan kami maghahaponan sa kanila, tapos diyan kami matutulog. Tapos kinabukasan ride out. Tapos yan din ang ending ng ride namin syempre. Tapos kapag sa south naman ang biyahe, ang headquarters namin kila Doc. So parang ganun style din. Pupunta kami kila Doc, sa gabi pa lang maghahaponan. Tapos doon matutulog para kinabukasan sabay-sabay na kami mag-ride out. Tapos ngayon naman, pagkagaling dito kila Sir Ronnie, ang diretsyo namin doon sa headquarters namin sa Novaliches. So andun kasi yung sasakyan ni Doc tsaka ni Sir Noel. So doon kami pupunta ngayon. Tapos doon na maghihiwa-hiwalay. Yun, nandito na tayo sa MacArthur Highway. Itong kahabaan na to. So dire-diretso lang tayo nito hanggang Valenzuela People's Park. Tapos mapasok tayo ng Malinta exit. Munisipyo ng Balagtas, Bulacan. Takpan ng bus. Ayun. Hoy, matraffic papuntang Bukawi. Malamang ko dahil sa baha. Ayun oh. Ay ipon na sasakyan.
Andito na tayo sa Bukawi, Bulacan. Ito pala kala Sir Ronnie, papuntang Novaliches, mga ano to, 25 kilometers. So umigit kumulang isang oras sa takbuhang 20 to 25. So kwentong kasi ang bululit kapag maglo-long ride, kapag ka north ang biyahe, doon nga kami sa headquarters kila Sir Ronnie. Tapos si Doc bilang taga south siya, taga Muntinlupa, dinadala niya na yung sasakyan niya hanggang kila Sir Ronnie sa Balagtas. Kasi masyadong malayo yung padyakan yun para lang mag-meet up. Tapos kami naman, ako, si Charles, saka si Sir Noel, pinapadyak na namin kasi sa akin mga 25 kilometers nga lang to eh, papunta kala Sir Ronnie. Si Sir Noel minsan nagdadala sa sasakyan kapag dyan ang ride out galing kila Sir Ronnie. Tapos kapag naman papuntang south, minsan nagdadala sa sasakyan si Sir Noel, tapos sasabay na kami sa kanya sa van niya papunta naman kila Doc. Kinakarga na lang namin lahat na maingay na motor, maingay na motor ni Kuya. Kinakarga yung bisikleta doon sa van ni Sir Noel, tapos punta kami Muntinlupa. Yun, ganun yung mga kalakaran namin, ganun yung mga style namin. Pero pagbalik ng mga super epic rides natin, kapag pwede na ulit, mga multi-day rides, malamang yan ang start natin sa kilometer 0 ulit. So lahat papadyak papunta kilometer 0, tapos doon magsisimula ang ride. Medyo paborito ko kasi yung kilometer 0 kapag dating sa mga multi-day rides, kasi parang mas symbolic yung datingan. Ang layo na mabiyahin mo, tapos doon ka mismo sa kilometer 0 magsisimula, para madaling tandaan yung distansyang na-cover nyo. Andito na tayo sa Marilao, Bulacan. Parang ang layo ng padyak pa uwi, pero ang lapit-lapit lang nito. Plus pagpa kasi galing sa ride kagabi, yung ride namin kahapon dito sa DRT, naku, first time ko napuntahan. Ang ganda-ganda, sobrang sulit. Pag napanood nyo yung ride namin, Tilapilon yung pangalan ng lugar. Ayun, makikita nyo doon, sobrang hirap ng paakyat tsaka ng pauwi. Pero yung paakyat, grabe talaga. As in tulak, kung tulak, walang pwedeng, kahit sino sigurong mamaw, hindi pwedeng, hindi kayang padyakin yung paakyat. Pero pagdating mo sa tuktok, talaga sulit na sulit lahat ng hirap mo. Diba, kung napanood nyo yung kabayunan namin na ride, kabayunan, hayop na ahon, sobrang hirap ng ahon, sobrang ganda rin yung, sobrang ganda naman yung tanawin sa taas. Etong sa Tilapilon, mas mahirap pa yung ahon, mas matindi, talo yung kabayunan. Pero mas maganda rin yung view, talo pa rin yung kabayunan. Ibang klase. Andito na tayo sa nasinok ako. Andito na tayo sa SM City Marilao. Ganda na ng kalsada rito. Naalala ko mga 2 years, 3 years ago, parusa tong lugar na to pagka nag-one shot Baguio kami o kaya basta norte ang biyahe. Sobrang sira-sira yung kalsada, sobrang traffic. Ngayon, ang ganda na. Andito na tayo sa May Kawayan, Bulacan. Bakit nga ba May Kawayan yung tinawag dito? Dahil ba nung araw maraming kawayan dito sa lugar na to? Dati ko pa naiisip yan eh. Nung nga kayo, ba't nga kaya May Kawayan? May Kawayan Bridge. Nagre-group na kami nila, Doc. Ito na sila. Alam ko sino kamuha ng cut sa akin. Ka nakakat. Nagulat ako na kasi. Ito. Idol yan! Shout out! Ba't ka nang kakat? Idol yan! Director ka ba? Director ako eh! I love you! Pa-shout out! Nagulat ako eh. Saktong-sakto. Pagtingin ko ba't nakasarap mag-bike t-shirt? Kinat ako. Tara! Saktong-sakto. Si Sir Ronnie nga pa, ayun, di pa si Sir Ronnie kanina naiwan na sa kanila. Pupunta yan sa headquarters namin dahil kukuha siya ng merch. Yan, so mga taga Bulacan, mga taga Pampanga, pwede pa yan, Baliwag, Kalumpit. Kontakin nyo lang si Batman, tapos i-welcome niya kayo sa Batcave. Gulat talaga. Kinat ako. Alam mo, director eh. Ayun nga, kinukwento ko kanina. Nag-regroup kami nila, Doc, kasi nasa likod sila kanina. Tapos merong nagradyo kay Bakery One, may kapot-pot daw tayo.
na humabol. So pagkito namin, lumampas naman sila nila Charles. Yung kapot-pot natin siya kasi Charles. So siguro sa una na sila maghihintay. Yun, walang patawad yung ulan. Ulan na naman, konti na lang eh. Ano, kita mo yung mga nagmamotor, nagkakapote na ulit. Mga kapote riders. Hey. Uy, may kapot-pot pa rito. Ay no. Pate, binabati ko yung mga kasama ko sa Carla, si Junel, si Janjan, saka si Kuya Nani. Hindi nyo ako kasama kaya hindi nyo nakasama si Rian. Yun, thank you, thank you. Nakita pala natin dito sa... May kawayan ba to? Sa Valenzuela na pala. Si Miss MC ng drinks. Hi, sir. Mahihayin pala si Miss MC. Gawin drinks. Ayun, nandito na tayo sa Valenzuela City. Total, nandito na tayo sa Valenzuela. Alam niyo ba na ang pinakamalupit na bike vlogger sa Balat ng Lupa ay nandito sa Valenzuela? Si Mayor BB. Shoutout sa'yo, Mayor BB. Barangay Loop is real. Barangay Loop is real. Approaching Valenzuela People's Park na tayo. Kakaliwa na tayo dito papuntang General Luis. Parang pakiramdam ko ang haba pa rin ano. Feeling ko continuation pa rin to nung ride namin sa Tilapilon. Sila Charles nag-aantay na rin sa may Manginasal. Nandito na tayo sa May Sun Road, Valenzuela. Dire-diretso na lang to. Tapos Novaliches Bayan na, papunta sa headquarters. Yun, nandito na ulit tayo sa NLEX. Ito yung Malinta exit ng NLEX. Paso de Blas, Valenzuela. Tawid lang tayo dyan, tapos dire-diretso papuntang Novaliches Bayan. Shoutout sa Shoutout Bikers. Si Rian, nakita ko na. Yun. Thank you, thank you. Oh, biya, malaking truck. Ito, General Luis Street na tayo. Dire-diretso, tumbok na ito, Novaliches proper, Novaliches Bayan. Ayun na, dito na tayo sa Novaliches Bayan. Konting-konting kembot na lang. Mga 3 siguro. Tapos siguro mga 3 minutes nasa headquarters na. Parang feeling ko karugtong pa rin to ng biyahe kahapon. Yun oh. Tama-tama. Dito na kami. At dito na namin tatapusin. Maiksing ride na to. So, magkakalimutan. Matandang kasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, sumuswertihin! Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong sumuswertihin! Hanggang sa muli. Salamat.